Salamat, God. Alam mo, okay din tong si Kuya, no? Sabi niya 5-5 sa likod, tapos ngayon nakatayo ako. Ano yun? Hindi mo nag-vlog ka? Saan? Nag-mini-vlog si Mila. Ayun na nasa likod mo. Kasi ito mo mag-aaral. Oo, ano yung trabaho? Magsalita yung nag-aaral. Ma'am, hindi talaga ako nag-aaral. Century? Century ano? 19th century. 1640. Yung epidemiology na, yung topic natin sa epidemiology. Topic namin nung prelim. Yan literal. Si John Brown, si John Snow. Yung national system. Basta sabi niya sir, tandaan niyo daw yung Baltimore. Alam niyo, hindi pa ako nag-start. Kukuha pa lang ako ng sample. Pero kumusta yung sa inyo? Kumusta yung mga nematode? Kukulit kami ulit. Ganyan ako sa hindi nakakita ng... Anong oras na? Hello, ang lapit na. Tapos after pa ng comment, meron pa akong Sir Allen. Hindi ko alam kung ano, mag-exam mo. Hindi ko na kasi maaga yung exam sa akin. Si Sir P lang subject ko bukas eh. Ano? 1 to 3. Sa amin, 8 to 10 lang. Sa tingin niyo walang klase. Walang klase. Ako to sige nag-gaslight ang sarili. Balak bukas, ano, kumuha ng santan. Yung nag-lunch na kayo? Nag-lunch na kayo? Ay, saan kayo nag-lunch? Sa kalendari? Lagi magmamakdo yata ako. Uy, bibili mo na yata ako ng pagkain. Wait lang, bili mo na ako ng pagkain siya. On my way to Macdo. Narealize ko lang, wala na pala ako enough time para mag-review. Buenas yan. Yam! Hi! Say hi to the vlog. Annyeong! Where are you going? Let's talk about being caught off guard. I was going to school very relaxed and very chill, not knowing na may mga exam pala kami. So yeah, lunch ko today ay McDo. Malapit na akong ma-dehydrate sa mga nangyayari ngayon. Ngayon lang pala ako magma-McDo kasi nagtitipid ako ng money. Bukas ang pagkain ko ay pagkain karinderya na. Masarap yung mixture actually ng fries and ng coke kapag nasa bunganga mo. Like ano nang ginagawa ko. Habang ninunguya ko yung fries, iinom ako ng coke. Ewan ko, hindi ko alam kung weird para sa inyo pero I find it nice. I find it nice. Let's eat! Ako pala yung tipong ginagawang sabaw yung gravy. So. Kung hindi kayo ganun, pasensyahan tayo. Yummy. I like send prayers.
Binood tayo ng ng Eras Tour. 550. Pag sanitary era, basta may sanitation, sanitary. Yung eco-epidemiology, di ko siya maano kasi may napakit na shake ko na naman sa PowerPoint. Proportion. Okay. Papasa tayo. Uy, di ko memorize yan. Sandali lang. Hi everyone, good luck. Good luck. Sige lang. Let's do this. This transferred from into memory cells after encounters a member the pathogen characteristics and provide immunity upon mitigated immunity. Boy, I really needed to do a voiceover. Itong mga oras na to, nagre-reporting kami. Tapos, ang pumapasok na lang sa isip ko yung wala na akong maintindihan kasi alam mo yung hindi ako discriminatory person pero ang ng mga kaklase ko. Tapos hindi ko pa maintindihan yung nagre-report. So parang double kill siya. Hindi naman ako masamang tao pero kasi sinasabi ko lang yung totoo. Para kung nanonood ng tutorial sa YouTube pero live action. After a very, very long while na pagiging sleepy doon sa reporting ay natapos na ang reporting. And finally, I can take off my mask. Sana pag mag-boarding house ka sa ano na lang natin. Malapit ang sa school. mag-time po nila ako doon. Sama kayo. Oo ah. Para po may maglalaban ng damit ko. Ay okay ah. Hi, kauwi ko lang. Now I'm gonna go straight to the gym. After mag-gym, magre-review. Punta na ako sa gym na pagkalayo-layo. Goodbye, world. Pero kung kailan naman kasi na nagkasasakyan ako, doon din ang time na wala akong mapuntahan. So wala akong literal na drive para i-drive to. So I'm gonna let him. Hindi nasasakyan pag college, hindi naman fair yun. Diba? Kasi as siblings, kailangan... Hindi. Listen! Logistically? You lost the challenge. As siblings, bilang mas matanda tayo, mas considerate tayo. So, kina-consider ko talaga na kung ako nasa sasakyan after kong graduate, dapat siya din. Diba? Kung ako, 18 years old ako, may curfew pa din ako, dapat siya din. Kasi wala. So, i-consider ko na lang na unfair. Talaga ang generation ngayon, mga iPads kids. But you weren't there. It's my story. STFU. Oh, sorry. I can't talk like that to a DJ. Sorry. Pag yung DJ na siya, ang dami career ng batang ko. May mag-chef, gusto niya noon mag-wedding, gusto niya noon mag-athlete, tapos gusto mag-trader. Dagdag pondo pang negosyo? Sagot ka ng G-Loan. Gusto mag, ano pang iba mga course? Hindi, you're controlling the narrative. The narrative can't pay for the motor. Pagto ka to sa baligyan motor, sir, 280,000.